Kita sa ko karinderya mga kaidol, kapamahawan mga kaidol. Kaya wala ko nakapamahaw dito sa balay, kaya wala pa may nilungag. Ali, Asa ka mga sa embassy? kamu asa dapat mo agi, basta bawal mi sa highway. Sa embassy raman ko. Pwede ra. Sa embassy? Robinson siya. Aw. Oh. Oh. Santos Atbang. Oh. Ha? Oo, na igor ka mo tawag. Ano mo kato? Hindi mo kunta kayo turn game by street mo eh. Sa Santos siga mo na lang. Na kay pasyente. Iunta nimo. Pag umangko nimo. Ayaw na nagplite kay lukoy man ka. Namatay kay Jero balalim nga nang natay pamilya nga makuan. Hospital. Sige lang, sampit lang na Ginoo yun. Ginoo rin pag-asa. Why imposible sa Ginoo. So, dili lang ka, mutabok lang ka Canada. Mo na diya, kanang anaw. So, Canada, mo na. O, ay na bulit eh. O, tabok lang ka na, pedestrian. Ano na ikuhan din mga idol, Robinson Bus Terminal. Ipakyaw ko ito mga idol. Ipakyaw ko kutsinta. Pero mga idol, padulong naman ako mga idol, saya mga kayo, kutsinta ba? Hato dahil mga idol. Karon mga kaidol na ikarinderya da mga kaidol. Buhapit mukhaon na yun mga kaidol. Kuan ra pakpitra. Pakpit of rice. Simple na ko na rice. Kuan lisod pug pakpitra. Kuan. Dua ka rice. Malata ka. Ito na natin yung pusip ng isa. Mapahit lang kung sabaw baligis isa kayo na niyo. Mga idol. Buhi ang mga idol, buhi walay nagmahal. Bayaran ko lang yung isa.